Marshall Pick, Kabanata 4,800 Dalawa pa ang dumating, dahado si Grape at sumigaw ng malakas. Nakita ito ni Little Mushroom at sinubukang pigilan ang laban, ngunit nataman din ang kawayan at nabaligtad ng ilang beses. Ang mga invisible spores ay lumipad palabas at ang mga nakapaligid na cultivator ay nakaramdam ng pagkahilo habang ang mga ilusyon ay lumitaw sa harap ng kanilang mga mata. Si Little Mushroom ay nakadama na mali. Mabahong kawayan, tinamaan mo ako, lalaban ang kita. Ibinabani ni Little Mushroom ang ulo nito at sinuntok ang kawayan, ngunit binawi ito ng espada ng kabilang partido. Bumagsak ang Little Mushroom sa lupa kasabay ng pag-agos ng mga luha sa mukha nito. Nagalit si Grape, "Ang lakas ng loob mong aybuli si Little Mushroom, lalabanan din kita." Sumasayaw ang mga ugat ng Little Mushroom na parang tinubuan ng hindi mabilang na mga bisig at nakasabit sa kawayan, tila gustong mamatay kasama ng kawayan. Umindayog ang katawan ng binata na nakasuot ng itim at bahagyang namula ang mga mata. Bigla siyang umiling. Ilusyon. Pagtaas ng kamay, sinalo niya ang kawayan sa kamay. Ang lilang kawayan ay nagbuga ng isang lilang liwanag na bumalot alot sa binata, na nagalis ng dinakikitang mga spore at nagising ang binata na nakaitim na damit. Pagtingala, nakita niyang kay na ang mga nakapaligid na cultivator ay nataranta. Malinaw, hindi nila namalayang nahulog sila sa isang ilusyon ang ilan sa mga cultivator ay tumatawa ng malakas habang ang iba ay lumilipad sa paligid, dahilan upang tumayo ang mga balahibo ni Yang Kai. Sabi ng kawayan, Bata, huwag kang matakot, nandito na si Master Bamboo, ang ilusyon ng munting kabute na iyon ay walang magagawa sa iyo. Tumango ang binata na nakasuot ng itim na damit. Hinawakan din niyang kay Sinapu Shiong at Little Mushroom at ipinatong ang mga ito sa kanyang mga balikat. Napatingin siya sa binata ng may interes. Paano kita haharapin? saglit na natahimik ang binata bago niya ikinulong ang kanyang mga kamao. Binati ni Siang Ying si Brother Yang. Nagtaas ng kilay si Yang Kai. Kilala mo ba ako? Sinabi ni Siang Ying. Ang pangalan ni Brother Yang ay parang kulog sa aking tenga. Nakakahiya, tama, bahagyang ngumiti si Yang Kai. Kumunat ang ni Siang Ying, hindi niya maintindihan kung ano ang ibig sabihin ni Yang Kai narinig niya na si Yang Kai ay napakabangis, pumatay ng libu-libong lightning sword pavilion cultivator sa isang labanan at pumatay ng libu-libong sword pavilion cultivator sa star market. Masasabing killing star siya, pero ngayong nakita na niya ito ng personal, alam niyang iba siya sa mga chismis. Gayunpaman, pagkatapos ng lahat, hindi siya pamilyar kay Yang Kai. Maaaring kilala ng isang tao ang mukha ng isang tao ngunit hindi ang kanyang puso, kaya hindi siya nang ahas na tumalon sa mga conclusion sa kanyang puso, labis siyang nag-iingat kay Yang Kai. Gusto kong kumuha ng Taiyi Purifying Divine Water. Brother Siyang, may payo ka ba? Itinagilad ni Yang Kai ang kanyang ulo at tumingin sa kanya. Bagamat maraming tao dito, lahat sila ay nahulog sa ilusyon. Sa sandaling ito, ang kanilang mga isip ay nasa kaguluhan at hindi sila isang banta. Ang tanging may malay ay sina Yang Kai at Siyang Ying. Walang pakialam na sinabi ni Siyang Ying. Aasa tayo sa sarili nating pamamaraan. Malinaw, Ayon yang umatras. Ang tai divine water ay talagang kaakit-akit din sa kanya. Tumango si Yang Kai at tinitigan ang purple na kawayan sa kanyang kamay. Iniba niya ang paksa at sinabing, "Brother Xiang, ang kawayan na ito ay pambihira. Handa ka bang makipaghiwalay dito?" Bago pa makapagsalita si Xiang Ying, galit na sinabi ni Bambo. "Huwag mo nang isipin si Master Bambo. Para ka lang ng dead grape. Siguradong hindi ka mabuting tao." Natahimik si Yang Kai at tumawa mukhang hindi tayo nakatadhana, casual na tanong niya, dahil ayaw ni Bambo, ayaw siyang pilitin ni Yang Kai. Kung talagang gusto niya itong agawin, hindi niya magiging kalaban si Xiang si Ying. Hindi siya pinansin, humakbang pasulong si Zhang Zuan. Kinakabahang sinabi ni Grape, Master, mag-ingat ka, medyo kakaiba ang lugar na ito. Bahagyang umiti si Yang Kai at sinabing, Imposibleng hindi mababantayan ng Heaven and Earth Spiritual Treasures. Gayunpaman, kahit na may mga panganib, maaari nating lampasan ang mga ito ng puwersa. Sa sandaling matapos siyang magsalita, siya at si Siyang Ying ay parehong sumugod. Sa sandaling kumikislap ang kanilang mga figure, ang dalawa sa kanila ay nagpadala ng isang hampas ng palad sa isa't isa. Sa isang malakas na putok, bahagyang ng inag ang figure ni Yang Kai habang siya ay nagpakawala ng isang maliit na sigaw ng pagkagulat. Nakapagtataka, si Siyang Ying ay hindi napalipad sa pamamagitan ng kanyang hampas ng palad nakakamangha, uri ni Yang Kai. Bagamat ito ay isang maikling pakikipagugnayan lamang, nakikita pa rin ni Yang Kai na ang siyang ying na ito ay pambihira. Sa palad ng kabilang partido, mayroong ilang uri ng yin, yang, at five elements na enerhiya na nananatili sa paligid nito, bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng malaking kapangyarihan. Bukod dito, ang kalidad ng mga pag-atake na ito ay medyo mahusay din. Kahanga-hanga, lahat sila ay nasa 6 grade. Sa madaling salita, ang nakondens ni Siang Ying ay lahat ng 6th grade heaven opening materials. Kung hindi, hindi niya kakayanin ang kanyang palad. Tinaas ni Yang Kai ang kanyang kilay at sinabing, Brother Siang, ikaw ba ay isang disipulo ng Blessed Land? Sa nakikita niya, iilan lamang ang mga tao mula sa Blessed Land na may kakayahan na palamigan ang 6th grade force. Pinatatag ni Siang Ying ang kanyang katawan at pinigilan ang gamulong dugo sa kanyang puso. Puno siya ng paghanga, nakakamangha talaga si Brother Yang ang nakababatang kapatid na ito ay nagmula sa isang hamak na background at hindi nagmula sa alinmang blessed land. Nagliwanag ang mga mata ni Yang Kai. Naiintindihan ko, ang siyang ying na ito ay isa ring tagapagdala. Tanging ang kapangyarihan ng isang divine spirit ang makapaglilinang ng isang napakahusay na tagapagdala, ngunit hindi alam ni Yang Kai kung sino siya. Matagal na niyang narinig mula kay Zhu na maraming divine spirit ang lihim na nilinang ang kanilang mga tagapagdala, na nagpapahintulot sa kanila na masigasig na linangin at palakasin ang kanilang lakas upang samantalahin nila ang pagkakataon sa Land of Elders. Ngunit sa ngayon, siyang kailang ang nakakaalam tungkol kay Shuzin at sa iba pa, kaya hindi niya inaasahan na makikilala niya ang isa rito. Hindi katakataka na kaya niyang kolektahin ang purple bamboo. Dahil siya ay tagapagdala ng divine spirit, natural na mayroon siyang kakayahang ito. Habang nagsasalita, hindi tumigil si Yang Kai at mabilis na lumapit sa puting jade trough. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni si Yang Ying nang makita niya ito at biglang lumabas ang isang layer ng dugo mula sa kanyang katawan. Malinaw, gumamit siya ng ilang uri ng secret technique para pataasin ng gusto ang kanyang bilis habang sumugod din siya patungo sa puting jade trough. Ngayong silang dalawa lang ang nakikipagkompetensya para sa Taiyi Purifying Divine Water, kung sino ang unang makakarating sa white jade trough ay siyang mangganguna. Natural, Ayaw niyang one Ngunit hindi nagtagal, nagpakita siya ng pagtataka dahil kahit anong pilit niya, hindi siya makalapit sa puting jade trough. Paglingon niya, nagpakita rin siyang kay ng nabigla na ekspresyon. Ang puting jade trough ay talagang hindi masyadong malayo sa kinatatayuan nilang dalawa, halos isang libong metro lang ang layo. Sa lakas nilang dalawa, hindi nag e ang distansyang ito at madadaanan nila ito sa isang hakbang. Ngunit kakaiba, gaano man kabiles tumakbo ang dalawa, hindi nabawasan ang distansya sa pagitan nila at ng puting jade trough. Ang labangan ng bato ay palaging halos isang libong metro ang layo mula sa kanila. Sa pagtingin sa paligid, ang cultivator ay nakulong pa rin sa ilusyon at ang distansya sa pagitan nila ay hindi gaanong nagbago. Parang nasa iisang lugar pa rin sila ni Yang Kai. Ang mukha ni si Yang Ying ay solemn na at malamig na pawis ang tumutulo sa kanyang nuo. Masyadong kakaiba ang sitwasyong ito at hindi pa siya nakatagpo ng katulad nito ilang sandali pa ay tumakbo na, maraming tao ang biglang sumulpat sa kanilang paligid. Ang mga taong ito ay hindi nakikita noon pa, ngunit sa sandaling ito, lumilitaw sila sa kanilang paligid na parang mga multo, bawat isa sa kanila ay desperadong nagsisikap na makalapit sa puting jade trough, ngunit sa kasamaang palad, sila ay walang kapangyarihan. May mga cultivator din na nakatayo at nakatingin sa mga tao sa paligid nila na parabang mga tanga. Parehong nagulat si Nayang Kai at si Yang Ying. Ano ang nangyayari sa mga taong ito? Saan sila nang galing? Ang mga taong ito ay tiyak na hindi ang mga taong nakulong sa ilusyon ngayon lamang, dahil ang mga taong iyon ay nakulong pa rin sa ilusyon at hindi nagawang palayain ang kanilang mga sarili. Dalawa pa ang dumating. Tumawa ng malakas ang isang matandang lalaki. Ha! Tapos na, natatakot ako na hindi na tayo makakalabas. Nagtataka ako kung paano walang panganib sa paligid ng gayong world treasure, ngunit lumalabas na ang panganib na ito ay hindi matukoy at matatagpuan lamang kapag ang isa ay pumasok. Ang isa pang nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakatayo pa rin ay umiling at bamantong hininga, ang kanyang mukha ay namumula. Ano ba naman itong lugar na ito, gusto ko nang lumabas. Sinubukan ng ilang tao na tumakbo sa kabilang direksyon, ngunit hindi sila makatakas mula sa lugar na ito tila mayroong isang hindi nakikitang hola sa paligid ng puting jade trough na nakakulong sa lahat sa loob. Ang hola na ito ay kakaiba at hindi mahuhulaan. Kahit sa ang direksyon sila tumakbo, hindi sila makatakas kahit kalahating hakbang. Lam Ingaling bisandali siyang kay sa paligid bago huminto at nagtanong. Mushroom, isa ba itong ilusyon? Ang maliit na kabute ay umiling na parang isang kalansing tambol. Hindi ko ito nararamdaman. Ang Black Magic Mushroom mismo ay nagkaroon ng epekto ng pagdudunot ng mga guni-guni. Dahil sinabi nito, hindi ito dapat maging isang ilusyon. Higit pa rito, hindi napansin ni Yang Kai ang anumang bakas ng isang ilusyon. Kung ito ay talagang isang ilusyon, maaaring basagin ito ng soul-warming lotus. Hindi ito ilusyon. Kumunat ang luon ni Yang Kai at lumingon sa isang tao sa hindi kalayuan. Matanda, gaano ka nakatagal dito? Ang matanda ang nagsalita kanina. Hearing the question, he said, Ha! Tatlong araw na akong nakulong dito. Ako ang unang pumasok, at sunod-sunod na pumasok itong mga lalaking ito nitong mga nakaraang araw. Hindi na kay Mixi ang Mayroong hindi bababa sa ilang daang mga cultivator na nakulong dito. Sa madaling salita, sa nakalipas na tatlong araw, natuklasan ng daan-daang taong ito ang Taihi Purifying Divine Water at gustong kunin ito para sa kanilang sarili, ngunit bilang resulta, nahulog sila sa kakaibang hola na ito at hindi nila nagawang palayain ang kanilang mga sarili. Siya at si Siang Ying ang huling pumasok, at ang dahilan kung bakit hindi pa nila natuklasan ang mga taong ito noon ay marahil ay dahil hindi pa sila tuluyang nakapasok sa invisible cage na ito. Nang tumuntong sila sa lugar na ito ay nakita nila ang mga taong ito. Matanda, may nahanap ka ba? Tanong muli ni Yang Kai. Napabuntong hininga ang matanda, kung may nakita ako, bakit dito makukulong ang matandang ito? Tumangala siya at sumigaw. Tumigil ka sa pagtakbo, hindi ka makakatakas. Tatlong araw nang tumatakbo rito ang matandang ito at hindi ko pa nakikita ang labangan ng bato. Hanggang kailan mo gustong tumakbo? Nang marinig ito, unti-unting tumigil ang lahat. May nagsabi, ano bang problema sa lugar na ito? Kitang-kita ko na umuusad na ako, pero bakit nasa iisang lugar pa rin tayo? Ito ay isang bagay na hindi maintindihan ng sinuman, kaya naman ito ay kakaiba maaaring mayroong isang natural na array dito, o maaaring ito ay isang illusion array, o isang maze array. Kung hindi natin masira ang array na ito, tayo ay makulong dito magpakailanman. Paano natin masisira ang array na ito? Mga kaibigan, sino ang bihasa sa array formations? Medyo may alam itong kapatid na ito, pero wala akong makita. Baka kasi hindi ako sanay. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin? Hihintayin ba natin ang kamatayan dito? ang grupo ng mga tao ay nagsisigawan, sunod-sunod na nag-uusap. Napakasigla noon. Patuloy na inaaliw ng matanda ang damdamin ng lahat, at hindi naging madali para sa kanya na pakalmeyan ang mga tao. Malakas niyang sinabi. Dahil walang sino man sa inyo ang makakasira sa hanay na ito, kung gayon ang opinyon ng matandang ito ay sirain ito ng may puwersa. Sabay-sabay tayong lumusab at gamitin ang ating pinakamalakas na kapangyarihan. Ang matandang ito ay hindi naniniwala na ang maldita na array na ito ay makakayanan ito ang mga salita ng matanda ay may katuturan. Sumang-ayon ang isang tao, sa dami ng sama-sama nating umaatake, kahit na mayroong isang mahusay na hanay dito, tiyak na masisira natin ito. Pagkatapos nating masira ang array, lahat ay magkakaroon ng bahagi ng Taihi Divine Purification Water. Lahat ay magbabahagi nito ng pantay-pantay. May sumigaw, walang sumagot dito kaya nawalan siya ng interes. Marshall Pick, Kabanata 4100, Great Dow of Space ang matanda ang unang nagmungkahi na magtulungan sila para masira ang forma sayon. Natural, siya ang magiging tagapamagitan. Ang lahat ay maaari lamang manatili sa kung saan sila naruroon. Hindi sila makalapit sa isa't isa, hindi rin sila makakilos pasulong o paatras. Sa ganitong paraan, kahit na maraming tao dito, hindi sila makapag-set up ng isang formation. Magagamit lang nila ang divine technique para pagsamahin ang kanilang lakas. Pagkatapos ng talakayan, maguutos na sana ang matanda nang bigla niyang makita ang kakaibang ekspresyon ni Yang Kai. Lumingon siya at sinabing, munting kaibigan, parang may nahanap ka na. Ang mga mata ni Yang Kai ay puno ng ningning. Tumanggaw siya at sinabing, may ideya ako, ngunit hindi ko ito maintindihan. Kailangan ko ng ilang oras. Nagningning ang mga mata ng matanda. Dahil may nahanap ka na, bakit hindi mo sabihin sa amin para sabay nating pag-aralan? Oo, oo, ang karunungan ng isang tao ay maikli, ngunit ang karunungan ng marami ay mahaba. Bakit hindi mo sabihin sa amin kung ano ang iyong natagpuan, at maaari nating lutesin ang problemang ito ng magkasama? May pumayag, ngumisi si Yang Kai, kakayahan ko may nahanap ako. Bakit ko naman sasabihin sa'yo? Nagdilim ang mukha ng matanda, galit na saway niya, binata, napakabastos mo, kumiling din ang matandang katabi niya. Munting kaibigan, nagkakamali ka nakulong tayo dito at kailangang magtulungan para makaalis. Munting kaibigan, mas mabuting huwag nang magtago ng kahit ano ngayon. Bahagyang sinabi ni Yang Kai, Hindi sa ayaw kong sabihin sa iyo, ngunit hindi mo maiintindihan kahit sabihin ko sa iyo. Umiling ang matanda at mamantong hininga. Ang pag-iingat ng mga bagay sa iyong sarili ay makakasama lamang sa iba. Ang yabang talaga ng binatang ito. Munting kaibigan, huwag kang tatakas kapag nakaalis tayo dito. Kakausapin kita ng maayos. Hindi siya pinansin ni Yang Kai. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at pinakawalan ang kanyang divine sense, tahimik na naramdaman ang sitwasyon. Nang makita siyang ganito, hindi na pinilit ng matanda ang isyu at nagsimulang makipag-ugnayan sa lahat. Sa sandaling magbigay siya ng utos, ang kapangyarihan ng kanyang mga lihim na kayamanan ay sumabog, na naging sanhi ng marahas na pagbabago sa paligid, na lumilikha ng patong-patong ng mga ripples na kumakalat palabas. Nagmamasid ang lahat na balisa kahit na nawala ang kapangyarihan ng divine technique, walang pagbabago sa paligid. Nagdilim ang mukha ng matanda. Sumigaw siya. Muli, isa pang round ng divine technique ang ipinakita. Walang katapusan ang mga ingay. Ang tanawin ng daanda ang cultivator na umaatake ng magkasama ay napakaganda. Bukod dito, upang makatakas, kakaunti ang mga tao na nagpigil. Ang bawat pag-atake ay masasabing nasa buong lakas. Ang kawalan ay nang inig, at ang universo ay nabaligtad ang resulta ng kapangyarihan ay kumalat, at ang mga singsing -sing ng liwanag ay nanginginig ng walang katapusang. Isang oras, dalawang oras, anim na oras. Tuldok, daan-daang cultivator ang pagod na pagod na halos sa ng dugo. Ang kanilang mga mukha ay mapatla, at ang kanilang paghinga ay hindi matatag. Lahat sila ay mula sa Emperor Realm. Bagamat mayroon silang sariling mga pagkakataon sa Great Cosmological Realm at nakapag-condensed ng maraming yin, yang, at five elements na kapangyarihan, hindi sila makatagal sa mahabang panahon. Gayunpaman, pagkatapos ng mahabang panahon, walang epekto. Maraming tao ang nasaraan ng loob. Ang matanda ay patuloy na nagsisikap na palakasin ang kanilang moral, ngunit wala siyang magagawa. Wala siyang choice kundi hayaan silang magpahinga sandali at mabawi ang kanilang lakas. Nilinggan niya ang kanyang ulo at nakitang nakatayo pa rin siyang kay sa parehong lugar, hindi gumagalaw hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting is. Lahat sila ay itinaya ang kanilang buhay upang makawala sa suliraning ito at umalis sa lugar na ito. Ang binatang ito naman ay tahimik lang na nakatayo at tila na iintindihan ang misteryo. Sino ang nakakaalam kung iniipon niya ang kanyang lakas at naghihintay sa kritikal na sandali upang umani ng mga benepisyo? Sa sandaling ito, daan-daang tao ang biglang sumugod na magkasama at nahulog sa hindi nakikitang hola na ito. Ang cultivator na natama ng ilusyon na sa wakas ay nakabawi. Gusto nilang agawin ang Taiyi Divine Purification Water, ngunit sa huli, sinundan nila ang mga yapot ng mga nauna sa kanila. Tulad ng nakaraang cultivator, ang mga bagong dating na ito ay sumugod ng desperadong pasulong, ngunit sila ay nasa parehong lugar pa rin. Hindi sila makalapit sa puting jade trough. Lahat ay napatingin sa mga bagong dating na ito ng may habag, na para bang alam nilang mangyayari ito ipinaliwanag ng matanda ang sitwasyon sa malinaw na boses, at saka lamang sila tumigil sa pagkukumiglas. Ngayong daanda ang kaibigan ang nahuhulog sa lugar na ito, ang ating lakas ay tumaas ng husto. Sa pagkakataong ito, tiyak na makakaahon tayo sa ganitong suliranin. Tuwang-tuwa ang matanda, lahat, bilis magpahinga, sabay tayong aatake sa loob ng dalawang oras. Malakas na naghiyawan ang lahat. Pagkalipas ng dalawang oras, sa ilalim ng utos ng matanda, halos isang libong tao ang nagsagawa ng divine technique ng magkasama. Ang kapangyarihan nito ay higit sa dalawang beses na mas malakas kaysa dati. Makalipas ang ilang oras, halos isang libong tao ang nakatayo sa parehong lugar na may maputlang mukha, humihingal at mukhang talunan. Napakarami sa kanila ang sama-samang sumalakay, ngunit hindi nila maalog ang hindi nakikitang hola na ito. Bumaba ang puso ng lahat, talagang hindi nila alam kung paano aalis sa suliraning ito walang hindi mababasag na porma sayon sa mundong ito. Ang matandang ito ay hindi naniniwala sa maling pananampalataya. Lahat, magpahinga, magsisimula tayong muli, bagamat naubos na ang lakas ng matanda, napaka-motivation pa rin niya. Sa kasamaang palad, ang moral ay isang bagay na maaaring mapalakas sa unang putik, hangina sa pangalawa, at maubos sa ikatlo. Pagkaraan ng ilang beses, maraming tao ang naging pesimista. Wala na silang sigla gaya ng dati nang sabay silang umatake sa ikatlong pagkakataon, maraming tao ang nakayanan lang ito. Kahit galit ang matanda ay wala siyang magawa. Biglang isang malakas na tawa ang narinig. Si Yang Kai, na nauunawaan ang mga misteryo ng nakapikit, ay biglang nagmulat ng kanyang mga mata. Kumislap ang mga mata niya habang nakatitig sa kawalan sa harapan niya at pinuri. Kahanga-hanga, kahanga-hanga, kaya ganyan yan. Habang nagsasalita siya, bigla siyang humakbang pasulong. Nang gawin niya ang hakbang na ito, nang ang mga mata ng lahat habang gulat na nakatingin sa kanya. Ito ay dahil ang hakbang na ito ay talagang ginawa. Bago ito, ang lahat ng mga cultivator na nakulong dito, kahit na anong pilit nilang tumakas, ay tila naglalakad sa parehong lugar. Munting. Munting kaibigan. Kinakabahang tumingin ang matanda kay Yang Kai. Paano mo nagawa? Bagamat may ngiti si Yang Kai sa kanyang mukha, napakaseryoso ng kanyang mga mata. Casual niyang sinabi. Ang kalawakan ay tiklop at umaabot parang isang libong talampakan lang ang layo nito, ngunit kung tutusin, kahit paano ka tumakbo, ang espasyo sa ilalim ng iyong mga paa ay lalawak ng walang hanggan, na nagbibigay sa mga tao ng ilusyon na sila ay naglalakad, sa parehong lugar. Magagamit pala ng ganito ang Great Dow of Space. Napakamahiwaga talaga ang mundong ito. Habang nagsasalita siya, humakbang pasulong si Yang Kai. Kasabay nito, biglang tumigas ang selyo sa kanyang katawan. Ang kanyang selyo ay ang Great Dow of Void. Ngayong siya ay nakulong sa ganitong suliranin, siya ay may natamu mula sa pag dito sa mahabang panahon na nagpalakas ng kanyang selyo. Dapat malaman ng isang tao na ang kanyang selyo ay pinatibay ng Daoyi Divine Water. Napakahirap na pagbutihin ito. Halatang marami siyang napala sa pag nito sa pagkakataong ito. Ang espasyo ay natitiklap at nagpapalawak. Ang matanda at ang isa pang cultivator ay nalito, ngunit si Siang Ying ay nakasimangot na nag-iisip. Hindi mo maiintindihan kahit sabihin ko sayo. Tumayo ka lang dyan at maghintay. Hintayin mong kunin ko ang divine water at makakatakas ka. Masyadong tamad si kay Kai na magpaliwanag ng sobra. Ito ay nauhugnay sa Great Dao of Space at Great Dao of Space. Nang hindi sinasabi na nilinang nila ito, hindi nila ito mauunawaan. Hakbang-hakbang, humakbang pasulong si Yang Kai. Bagamat mabagal ang kanyang bilis, papalapit nga siya sa puting jade trough. Pagkatapos ng sampung hakbang ni Yang Kai, biglang inilipat ni Siang Ying ang purple na kawayan sa kanyang kamay sa direksyon na kanyang tinahak. Sa itaas ng lilang kawayan, isang patong ng lilang liwanag ang umusbong, at ang figure ni Siang Ying ay kakaibang umusad ng isang metro. May naramdaman si Yang Kai at tumalikod, sa oras na makita ang eksenang ito. Bumilis ang tibok ng kanyang puso habang iniisip kung nilinang din ni Siang Ying ang Great Dao of Space. Tumingin sa kanya si Siang Ying at marahang tumango. Maraming salamat, Brother Yang, sa pagpapaliwanag sa akin. Ang Purple Bamboo sa kanyang kamay ay umusad muli, at ang isang lilang liwanag ay umaalingaw-ngaw habang ang kanyang figure ay umusad muli. Hindi nilinang ng taong ito ang Great Dao of Space. Hindi naramdaman ni Yang Kai ang anumang pagbabago-bago ng Space Principles mula sa kanya. Ang tanging dahilan kung bakit niya nagawa ito ay dahil sa kapangyarihan ng Purple Bamboo ang purple bamboo ay nagbigay kay Yang Kai ng pakiramdam na kaya nitong masira ang lahat ng paraan. Sa mahigpit na pagsasalita, ang pagiging kakaiba ng lugar na ito ay maaaring ituring na isang divine technique, ngunit ito ay isang divine technique na ipinanganak mula sa langit at lupa. Sa ilalim ng epekto ng purple bamboo, natural na hindi ito makakaapekto kay Siang Ying. Napakalakas ba talaga ng purple bamboo saint herb na ito? Napatingin si Yang Kai sa grape at little mushroom sa kanyang balikat at biglang naramdaman na ang dalawang ito ay masyadong mahina. Sa ilalim ng mapagbantay na mga mata ng halos isang libong tao, si Yang Kai ay humakbang pasulong ng paisa-isa habang si Siang Ying ay naanod pasulong na parang multo. Ang dalawa sa kanila ay patuloy na gumagalaw palapit sa puting jade trough. Bagamat nasa unahan ng ilang hakbang si Yang Kai, mabilis siyang naabutan ni Siang Ying. Wala pang kalahating tasa ng tsaa, ilang metro na lang ang layo nilang dalawa sa puting jade trough. Biglang itinaas ni Siang Ying ang kanyang kamay at itinutok ang purple na kawayan kay Yang Kai, na mahinang nagsabi. Brother Yang, patawarin mo ako. Sa puntong ito, sumulong si Yang Kai ngunit hindi ito nagawa at sa halip ay nanatili sa pwesto. Sa sandaling iyon, ibinagsak ni Siang Ying ang sarili sa harap ng puting jade trough at itinaas ang kanyang kamay para ipatawag ang isang jade battle hinagawang extremely divine purification water mula sa stone trough. Natawa si Yang Kai. Kung hindi ka nagsagawa ng aksyon laban sa akin, magdadalawang isip ako, ngunit dahil napakawalang puso mo, huwag mo akong sisihin sa pagiging hindi makatarungan. Itinulak ang kanyang space principles, sumigaw si Yang Kai. Alis, kukunin na sana ni Xiang Ying ang extremely divine purification water mula sa labangan ng bato papunta sa kanyang bote ng jade, ngunit sa sandaling iyon, Lumabo ang kanyang paningin at nawala ang kanyang kamay. Nang manumbalik ang kanyang katinoan, hindi niya na malayang bumalik sa kanyang orihinal na posisyon, isang libong metro ang layo mula sa labangan ng bato. Ang mukha ni Siang Ying ay biglang naging kasing itim ng ilalim ng isang palayok. Ginamit niya ang Purple Bamboo Heaven Breaking Earth Divine Technique para lapitan ang labangan ng bato ng hakbang-hakbang, ngunit paano niya maihahambing kay Yang Kai na naiintindihan ang asensya ng Divine Technique na ito at hiniram ito para sa sarili niyang gamit. Nabasag ang isa, nang hihiram ang isa, kitang kita ang pagkakaiba ng dalawa. Sa tabi ng puting jade trough, si Yang Kai ay nakatayong mag-isa, nakatingin sa divine water sa labangan na may ngiti sa kanyang mukha. Hindi na kailangan ng lalagyan, na may isang pag-iisip, binuksan ni Yang Kai ang kanyang sealed world bead at maingat na inimbak ang extreme ye divine purification water sa puting jade trough. Mayroong maraming extreme ye divine purification water, sapat para magamit ng dose-dose ng tao. Pagkaraan ng ilang sandali, nakolekta ni Yang Kai ang lahat ng divine water. Pinagtitinginan siya ng grupo ng mga tao na may inggit at inis. Ang mga kilos ni Yang Kai ay hindi man lang nagbibigay sa kanila ng isang paghigop ng divine water. Sa sandaling nakolekta ni Yang Kai ang lahat ng extreme Ye divine purification water, ang puting jade stone platform sa kanyang harapan ay biglang na-distort, unti-unting naging transparent at hindi nagtagal ay nawala ang Extremely Divine Purification Water ay isinilang na may esensya ng langit at lupa. Ang puting jade drop ay tila solid, ngunit sa katunayan, ito ay isang pagpapakita lamang ng mga prinsipyo ng langit at lupa. Nang mawala ang divine water, ganoon din ang lalagyan. Kasabay nito, ang hindi nakikitang puwersa na nagbubuklad sa lahat ay ganap na naglaho. Sa sandaling sila ay malaya, dose-dose ng mga tao ang lumukso sa hangin at sumugod kay kai, sumisigaw. Junior, iwanan ng Divine Purification Water. Marshall Pick, Kabanata 4,111. Halika, kunin mo ito. Mula noong sinaunang panahon, ang kayamanan ay nagpakilos sa puso ng mga tao. Kung ito ay isang ordinaryong kayamanan, ayos lang, ngunit ang Taihi Divine Purification Water na ito ay napakahalaga. Ang Great Cosmological Realm mismo ay isang napakalaking natural na kayamanan na walang natapakan sa loob ng libu-libong taon, ngunit walang nakarinig kailanman tungkol sa paglitaw ng Taihi Divine Purification Water. Sa sinaunang lupain lamang na ito nagkaroon ng pagkakataong matagpuan ito ng lahat, kaya hindi katakataka na nakatawag ito ng atensyon ng lahat. Hindi pa banggitin, si Yang Kai ay may nabagong divine herb sa kanyang kaliwa at kanang balikat matagal na nilang napansin ang pagkakaroon ng kubay siyong at ang maliit na kabute, ngunit hindi nila masyadong naisip ang tungkol dito nang sila ay nakulong. Ngayong nakatakas na sila, naging aktibo kaagad ang kanilang isipan. Dalawang na bagong divine herbs at isang pool ng Taihi Divine Purification Water ay sapat na para ipagsapalaran ng sino man ang kanilang buhay. Dose-dose ng mga tao ang nanguna sa pag-atake, bawat isa sa kanila ay agresibo at walang awa. Malinaw, lahat sila ay nagbabalak na patayin si kai at agawin ang mga kayamanan. Ang natitirang mga tao ay gumanti ng kaunti, ngunit sumunod sila ng malapit sa likuran, walang tigil na sumisigaw. Tumayo si kai sa pwesto at malamig na tumingin sa paligid. Sinugod siya ng dose dosen ng mga tao na may walang pakialam na ekspresyon, at malamig siyang ngumuso. Kung hindi dahil sa akin, nakulong ka pa rin sa invisible na kulungan na iyon. Tinulungan kitang makatakas ngunit ayaw mo akong gantihan, at ngayon gusto mong kagatin ang kamay na nagpapakain sa iyo. Ang kalikasan ng tao ay talagang malamig, ito ay lubos na nakakadismaya. Ang isa sa kanila ay tumawa at sinabi, Little brother, tama ka. Sumama ka sa akin dali, huwag pansinin itong grupo ng mga taong walang utang na loob. Siya ang unang sumugod sa harap ni Yang Kai, na inabot para sunggaban si Yang Kai. Sa malaking kamay na iyon, ang kapangyarihan ni Yin at Yang at ng Five Elements ay nananatili, Naging isang teritoryong larangan na nagpatibay at pumipigil sa isa't isa, at bamalat kay Yang kai. Hindi man lang nagabalang tumingin sa kanya si Yankai, sa halip ay itinaas ang kanyang daliri at idiniin ito sa kanyang nuo. Sa isang pagsirit, isang araw ng dugo ang bumaril mula sa likod ng ulo ng taong ito. Ang taong iyon ay nakatayo pa rin sa harap ni Yang kai, ang kanyang malaking kamay ay nakaunat, ngunit parang siya ay hindi makagalaw, hindi siya gumagalaw sabay-sabay na binalot ng dose-dose ng divine technique si Yang Kai. Kumindayog ang kanyang figuret, at lumipad ang mga kalasag ng dragon sa kanyang katawan. Sa sumunod na sandali, bumalot sa kanya ang langit na puno ng liwanag. Boom boom boom, may sumigaw sa alarma, kayo, maging mas mahinahon. Huwag mong basagin ang dalawang tangkay ng divine herbs. Gayunpaman, ang mga salitang ito ay malinaw na sumigaw ng medyo huli na nang makita ang figure ni Yang Kai na nawala sa ilalim ng maraming divine technique, ang mukha ng taong iyon ay kumaybot, at ang kanyang puso ay sumakit ng labis na nagdurugo. Sa ganoong nakakabaliw na pag-atake, paano pa rin mapangalagaan ang dalawang tangkay ng gamot na iyon? Malamang, nabasag na sila sa pinong pulbos. Ang lakas ng divine technique ay unti-unting kumalat, at muling lumitaw ang isang figure. Ang ekspresyon ng bawat isa ay agad na nagbago ng bahagya, at sila ay bumulalas ng walang katapusang si Yang Kai ang nakatayo sa kinatatayuan ng walang kaunting pinsala, at kahit ang kanyang damit ay walang ni Katie Ting na lukot. Sa kabaligtaran, ang unang ilang dosen ng mga tao na sumugod ay biglang natigilan. Sinamahan ng sunod-sunod na mahinang sumisitsit na tunog, ang mga araw ng dugo ay lumabas mula sa likod ng mga ulo ng mga taong ito, at sila ay bumagsak sa kanilang mga likod, na agad na nawala ang lahat ng mga palatandaan ng buhay nagkaroon ng madugong butas sa bawat noon ng mga taong ito, na tumusok sa kanilang mga ulo at kamalayan, at pinawi ang kanilang banal na pakiramdam. Ang kanilang mga mata ay puno ng gulat at takot, na parabang nakakita sila ng isang bagay na lubhang nakakatakot bago sila namatay. Isang sunod-sunod na hingal ang umalang ngaw at ang mga figure na patungo kay Yang Kai ay biglang natigilan, ang kanilang mga tingin ay bahagyang nanginginig habang sila ay nakatingin sa unahan. Sa sandaling iyon ng kaguluhan ngayon, walang malinaw na nakakita kung paano umatake si Yang Kai. Nakita na lamang nila na ang ilang dosen ng taong ito ay nagkusa na umatake, at lahat sila ay namatay sa isang hindi likas na kamatayan. Sa balikat ni Yang Kai, si Pu Bai Xiong ay nanginginig na parang salan, at ang kanyang mukha ay mapula. Ngayon lang, nang makita niyang pinalilibutan at inaatake si Yang Kai, naisip niyang siguradong patay na siya. Sino ang mag-aakala na pagkatapos ng isang palitan, ang ilang dosenang tao na umatake sa kanya ay mamamatay lahat. Hindi niya maiwasang mapabulalas sa gulat sa kanyang puso. Napakalakas ng lalaking ito. Siya ay isang divine herbs na nagkaroon ng anyo ng tao, at hindi masyadong malinaw tungkol sa lakas ng isang human cultivator, ngunit si Yang Kai ay maaaring agad na pumatay ng ilang dosenang tao gamit ang kanyang sariling lakas, kaya ang kanyang lakas ay malinaw na hindi masama. Damaloy ang dugo, at napuno ng amoy ng dugo ang hangin, at sunod-sunod na tumaas ang tunog ng mga tibok ng puso. Dose-dose mga tao ang bumagsak sa lupa, dahilan upang ang natitirang mga tao ay parehong nagulat at medyo hindi makapaniwala, at ang kapaligiran ay naging sobrang solemnes sa loob ng ilang sandali. Bagamat maraming tao rito, nakakalat sila na parang buhangin. Dati, nagtutulungan silang lutisin ang dilema, ngunit ngayong gusto na nilang agawin ang kayamanan, Natural na mayroon silang sariling pag-iisip, kaya nahihirapan silang magtulungan. Sa gitna ng karamihan, ang ilang mga tao ay maingat na tumingin sa mukha ni Yang kai, at biglang nanlaki ang kanilang mga mata, at ang kanilang mga katawan ay nanginginig ng husto. Siya ang God of Slaughter mula sa Red Star City. Bagamat nagpakita ng malaking kapangyarihan si Yang kai sa Red Star City at maraming tao ang nakakita sa kanyang mukha, nitong mga nakaraang taon, bihira siyang magpakita sa harap ng mga tagalabas, kaya walang gaanong nakakakilala sa kanya. Tanging ang pinakaunang cultivator sa Red Star City ang nakakita sa kanyang mukha, at kalaunan na ay narinig na lamang ng mga tao ang kanyang katanyagan at hindi na siya nakitang muli. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na walang nakakakilala sa kanya. Sa libu-libong tao dito, palaging may iilan na nakakakita ng mabangis na kilos niyang kay mula sa malayo. Dati, sila ay nakulong sa invisible cage at hindi ito gaanong pinapansin, ngunit ngayong tiningnan nilang mabuti, nakilala nila ang pagkakakilanlan ni Yang Kai. Biglang namutla ang mukha nila at tumakas. Ilang taon pa lang ang nakalipas, pinatay ni Yang Kai ang libu-libong tao mula sa Thunderlight Sword Pavilion ng Magisa, at pagkatapos ay minasaker ang buong Star City ng Thunderlight Sword Pavilion. Kahit libu-libong tao ang nandito, ano ang magagawa nila sa kanya? kung talagang sumiklab ang away, hindi alam kung gaano karaming tao ang mabubuhay dito. Nagkaroon ng matinding takot sa pagitan ng buhay at kamatayan. Kahit na ang Divine Transformation Pill at Taiyi Divine Water ay mahalaga, paano sila magiging mas mahalaga kaysa sa sariling buhay? Shua shua shua. Halos isang daang tao ang mabilis na umalis. Hindi dahil kilala ng mga taong ito si Yang Kai, ngunit sa halip ay bumuo sila ng mga team para tuklasin at maghanap ng kayamanan sa Land of Elders na ito. Kung makikilala ng isang tao sa team ang pagkakakilanlan ni Yang Kai, natural nilang tatawagan ang kanilang mga kasama na umalis sa lugar na ito ng mabilis, kung hindi, isang sakuna ang sasapit sa kanila. Ang iba sa mga tao ay hindi alam kung bakit ang mga taong ito ay nagmamadaling umalis at naisip na sila ay natakot sa kakaibang paraan ni Yang Kai. Ang matandang lalaki na nanawagan para sa lahat na umalis sa sitwasyong ito ay nagtaas ng kanyang mga braso at sumigaw. Lahat, huwag matakot, siya ay isang tao lamang. Napakarami natin dito, kahit na lahat tayo ay beron siya, malulunod siya. May tumango naman bilang pagsangayon. Oo, mag-isa lang itong si Junior, ano ba ang dapat ikatakot? Kumalis na ang mga duwag na daga, nagkataon na kulang ang kalaban natin. Ang matandang lalaki ay tumingin ng mahabagin habang hinahaplos ang kanyang mahabang balbas at sinabing, Little brother, ang langit ay mabait. Handa kang iwanan ang dalawang Divine Medicines at Taihi Divine Water, ang matandang master na ito at ang iba pa handang pumatay sa iyo. Magagawa ng matandang master na ito ang desisyon na hayaan kang makatakas ng hindi nasaktan, ano sa tingin mo? Bahagyang tumingin sa kanya si Yang Kai at sinabi, Napakarami ninyo rito, at dalawa lang ang Divine Medicines at Taihi Divine Water. Ano ang dapat kong gawin? Bakit hindi na kayong lahat ay lumaban hanggang kamatayan, at kailan dalawang tao na lang ang natitira, maaring hatiin ang mga kayamanan ng haring ito. Sa ganoong paraan, walang magiging problema. Bahagyang ngumiti ang matanda, ngayong umabot na sa puntong ito ang mga bagay-bagay, bakit magabala pang maghasik ng kaguluhan, little brother? May sumigaw, iwanan mo rin ang space rings mo, baka may iba pang magagandang bagay ang batang ito. Oo, oo, sa ganitong paraan, hindi natin kailangang magalala na hindi sapat ang pagbabahagi. Dahan daw ang sinabi ni Yankai. Maraming magagandang bagay sa aking space ring. Pagkasabi nito, bigla siyang naglabas ng isang item. Isang sixth grade item. Bumilis ang hininga ng isang tao. Iyan ay isang Yuan Magnetic Divine Stone. Kung maaari mong pinuhin ito, maaari mong linangin ang Yuan Magnetic Divine Light. Bago siya matapos magsalita, kumuha si Yang Kai ng isa pang item sa sixth grade at nilero ito sa kanyang kamay. Ang isa pang tandang ay tumunog. Isa pang item sa ika na baitang, ito ay dapat na isang blood flame jade, kung maaari mo itong pinuhin, maaari mong linangin ang divine burning blood flame. Isa pang item sa 6th grade. Nagpatuloy ang mga bulalas habang sunod-sunod na inilabas ni Yang ang mga kayamanan ng ikaanim na baitang, at ang ekspresyon ng lahat ay nagbago mula sa unang pagkagulat hanggang sa pagkagulat, at pagkatapos ay sa walang katapusang kasakiman. Sa loob lamang ng maikling panahon, naglabas si Yang ng higit sa 26th grade na mga item, at wala ni isa sa kanila ang pareho, bawat isa ay naiiba. Isang malaking tanong ang lumitaw sa puso ng lahat, saan nakakuha ang batang ito ng napakaraming kayamanan. Mahigit isang dekada na sila sa Great Cosmological Boundary, at bagamat nakakuha sila ng ilang magagandang bagay, hindi pa sila nakakita ng kayamanan ng 6th grade. Ngunit ang batang ito sa harap nila ay nakakuha ng higit sa dalawampung uri ng mga kayamanan, at ito ang mga inilabas niya, kaya ilan ang hindi niya inilabas. Ang batang ito ay isang naglalakad na kayamanan. Isang malakas na tawa ang umalungaw-ngaw ng lumiwanag ang mga mata ng matanda at tumango. Brother, marami ka talagang magagandang bagay, ito ay tiyak na sapat na upang ibahagi. Tumango si Yang Kai, natatakot ako na wala ka ng buhay para gugulin sila. Itinagilad ang kanyang ulo at tumingin sa kung saan sa karamihan, ngumiti siya. Gusto rin ba ni Brother Siyang napahirapan ako? Tahimik na nakatayo doon si Siyang Ying, ang kanyang ekspresyon ay malamig at determinado, hindi umiiimik. Bahagyang bamantong hininga si Yang Kai. Pagkatapos ng ilang taong pag-iisa, nakalimutan na ng mundo ang pangalan ko. Kahit isang payaso ay nangangahas na hamanin ang dignidad ng haring ito. Inilagay ang mga kayamanan sa kanyang kamay, malamig niyang sinabi. Huwag kang magsalita ng kalokohan, kung gusto mo ng mga kayamanan, halika at kunin mo ito. Sumigaw ang matanda, dahil napakatigas ng ulo ni Little Brother, kung gayon huwag mo kaming sisihin sa hindi pagpapakita ng awa, atake. Shua! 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 Sunod-sunod na sinunggaban ng mga pigeres si Yang kai. Halos isang libong tao ang sama-samang sumalakay, at napakaganda ng tanawin. Bago sila dumating, sunod-sunod na ang divine technique na ginamit. Bahagyang ipinikit ni Yang kai ang kanyang mga mata, nakatayo sa pwesto na parang takot na takot. Kinakabahang hinawakan ni Pubay Xiong ang kanyang buhok at sumigaw. Magtago ka dali, pinaliit ni Little Mushroom ang kanyang leeg, direktang itinago ang kanyang buong katawan sa ilalim ng payong ng kabute. Bom alot sa kanya ang isang mapangwasak na aura, at nang makitang malapit na siyang maabot ng mga pag-ataking iyon, biglang inalog ni Yang Kai ang kanyang katawan, itinaas ang kanyang kamay, at itinuro, isang golden crow ang lumipad palabas mula sa kanyang daliri. Maliit lang ang golden crow na iyon, ng palad, ngunit matengkad na parang isang buhay na bagay. Sa isang sigaw, ibinuka ng Golden Crow ang kanyang mga pakpak at lumipad patungo sa hindi mabilang na Divine Technique, ang katawan nito ay natatakpan ng nagnangalit na apoy. Ang kapangyarihan ng Divine Technique ay tumama sa Golden Crow, ngunit hindi lamang ito nabasag, naabsorb pa ng Golden Crow ang kapangyarihan ng Divine Technique. Ang isa naging dalawa, dalawa naging apat, apat naging walo. Sa isang kisap mata, ang kalangitan ay napuno ng mga Golden Crows na sinusundan ang pinagmulan ng Divine Technique at tumatalon patungo sa cultivator. Marami sa cultivator ay namutla sa takot. Ang ilan ay nagmamadaling umatras habang ang iba ay ginamit ang kanilang kapangyarihan upang harangin na bumubuo ng isang protection na hadlang sa kanilang mga katawan. Gayunpaman, ang Golden Crow True Flames ay labis na nangingibabaw at kahit ang Heaven Opening Cultivators ay hindi napigilan ang mga ito lalo pa ang mga cultivator na ito mula sa Emperor Realm. Sinumang mang cultivator na natumbok ng Golden Crow ay agad na nasunog, nagiging bowl ang apoy habang sila ay sumisigaw sa matinding paghihirap. Ang sunod-sunod na figure ay nahulog mula sa langit na parang dumplings, ang kanilang sigla ay napatay bago sila bumagsak sa lupa. Martial Pick, Kabanata 4,102 Ilang isda ang nadulas? Ito ang Ang Golden Crow Primordial Fire ang ekspresyon ng isang cultivator ay nagbago ng husto habang siya ay sumigaw sa gulat. Ang maliliit na golden crow na iyon ay parang buhay na buhay at may halatang katangian. Mahirap para sa sino man na hindi makilala ang mga ito. Maraming cultivator ang nagulat at nagmamadaling umatras. Ngunit paano sila umatras? Ang maliliit na golden crow na iyon ay sumugod at sinunog ang mga ito bilang mga bol ang apoy, na naging sanhi ng kanilang pagsigaw at pagkahulog. Walang laman ang eksena. Mahigit kalahati ng libong cultivator ang napatay sa isang iglap. Ang mga cultivator na pinalad na nakaligtas ay napahiyaw sa takot at gumamit ng iba't ibang pamamaraan ng pagtakas upang makatakas. Gusto mong tumakbo ngayon? Huli na. Malamig na bomb antong hininga si Yang Kai at pinaandar ang Space Principles. Sa isang iglap, sa kanyang sarili bilang sentro, ang espasyo sa loob ng isang libong talampakan na radius ay nasa ilalim ng kanyang kontrol lumingon sa likod ang isang cultivator habang siya ay tumakas, at pagkatapos ay nakita niya ang isang eksena na nakakabigla sa kanyang kaibuturan. Kahit anong pilit niya, hindi niya mabuksan ang distansya sa pagitan ni Yang Kai at ng kanyang sarili. Parang hindi siya makasulong, pamilyar ang eksenang ito, ito ay ang karanasan ng pagkahulog sa invisible spherical cage. Sa hindi nakikitang kulungan na iyon, ang lahat ay nasa parehong sitwasyon. Desperado silang sumugod patungo sa puting jade trough, Ngunit kahit anong gawin nila, hindi sila makalapit. Maaaring lumitaw muli ang paghihigpit ng langit at lupa. Kasabay ng pag-iisip na ito, isang golden crow ang sumulpat at tinapon siya. Pagkatapos ng sampung paghinga, sunod-sunod na nahulog ang mga sunog na bangkay, at ang kanilang sigla ay napatay. Sa libong cultivator na nahulog sa lugar na ito, maliban sa isang daan o higit pa na nakakilala kay Yang Kai at tumakas sa simula, ang iba ay namatay ng walang libingan dahan dahan ang bam hininga si Yang Kai. Hindi siya natuwa o nabigla, ngunit may bakas ng pagmumuni-muni sa kanyang mga mata. Ang paghihigpit ng langit at lupa ay natural na hindi maaaring muling lumitaw. Ang dahilan kung bakit napakaraming cultivator ang natigil sa iisang lugar ay dahil na-activate niya ang space principles. Ang mga misteryo ng space folding at space extension ay nagbigay daan sa kanya na makita ang isa pang natatanging paggamit ng space principles, at nakinabang siya ng malaki mula rito sa pamamagitan ng pag-activate ng space principles, maaari rin siyang gumamit ng mga pamamaraan na katulad ng restriction of heaven and earth. Ang pamamaraang ito ay hindi isang secret arts, at hindi rin ito isang divine technique. Isa lang itong flexible na paggamit ng space principles. Kaya lang hindi niya naisip ito noon pa man. Ang pagtatagpo na ito ay nagbukas ng isang bintana para sa kanya, na nagpapahintulot sa kanyang mga natamo sa Great Dao of Space na gumawa ng isa pang hakbang pasulong. Matapos itong subukan, nalaman niya na ito ay talagang napakalakas. Paglingon niya, bahagyang tumanggo si Yang Kai. Salamat, Brother Siyang, sa iyong tulong. Dati, akala niya ay natutokso rin si Siyang Ying sa kayamanan at gustong pahirapan siya. Gayunpaman, nang kumilos ang mga taong iyon, nalaman niyang mali siya. Nakahalo si Siyang Ying sa karamihan, at ang lilang kawayan sa kanyang kamay ay tahimik na tumutusok sa paligid. Palihim niyang inaatake ang mga taong iyon. Gayunpaman, ang kanyang mga aksyon ay napakabanayad. Sa oras na iyon, ang atensyon ng lahat ay naakit ng kayamanan sa katawan ni Yang Kai, kaya walang nakaalam na siya ay palihim na pinatay. Mahigit isang dosenang tao ang namatay sa kanyang mga kamay. Ang aking mga aksyon ay kalabisan. Dahan daw ang umiling si Siang Ying at iniligpit ang lilang kawayan. Palem, magkikita pa tayo. Ang kanyang karakter ay tila napaka-proud at aloof dati rati ay nag-aksyon lang siya dahil hindi siya sanay na nakikita ang mga taong iyon na bino-buli siya ng mga numero. Gayunpaman, matapos makita ng sarili niyang mga mata ang lakas ni Yang Kai, alam niyang kahit hindi siya kumilos, ang mga pangit na melon at basag na pechang iyon ay walang magagawa kay Yang Kai. Nakatitig sa kanyang likuran, pinanood siya ni Yang Kai na umalis, iniisip sa kanyang sarili na ang taong ito ay isang kawili-wiling tao hindi maiwasan ni Yang Kai na magtaka kung saan siya nang galing at kung sinong divine spirit ang pumili sa kanya bilang isang sisidlan. Ngunit sa anumang kaso, nakuha ni Siang Ying ang Divine Medicine Purple Bamboo sa paglalakbay na ito at nagkaroon ng Divine Spirit na maglatag ng matibay na pundasyon para sa kanya. Kung maiiwanan niyang buhay ang Great Cosmological Realm, tiyak na magkakaroon siya ng lugar sa tatlong libong mundo sa hinaharap. Sa katunayan, sa tuwing magbubukas ang Great Cosmological Realm, hindi mabilang na mga Young Masters ang isisilang. Napakaraming kayamanan sa Great Cosmological Realm, at ang mga dekalidad na materyales na bihira sa labas ng mundo ay nasa lahat ng dako dito. Hanggat ang swerte ng isang tao ay hindi masyadong masama, ang isa ay palaging makakakuha ng ilang mga pagkakataon sa Great Cosmological Realm at maglatag ng pundasyon para makapasok sa Heaven Opening Realm. Gayunpaman, ang saligan ay kailangan ng isa na umalis sa lugar na ito ng buhay. Sa bahagyang pag-iisip, binalot ng Divine Sense ni Yang Kai ang paligid, hinahanap ang Space Rings na naiwan ng patay na Cultivator. Kahit na si Yang Kai ay may maraming kayamanan ngayon, ang mga taong ito ay nakipaglaban sa Great Cosmological Realm sa loob ng higit sa isang dekada, kaya dapat ay nakakuha sila ng ilang magagandang bagay, kaya natural na hindi niya ito mapapalampas. Sunod-sunod na Space Ring ang lumipad patungo sa kanya at itinapon sa Sealed World Bid. M. Biglang itinaas ni Yang Kai ang kanyang kilay at tumingin sa isang tiyak na direksyon, nagulat na sinabi. Mayroon pa bang isda na nakalusot sa lambat? Sa isang pitik ng kanyang daliri, isang moonblade ang lumipad sa direksyon na iyon. Sa pangunawa ng kanyang divine sense, may malabong aura pa rin doon. Halatang may nakaligtas at palihim na nagtatago, na medyo lampas sa inaasahan niya. Gayunpaman, ang pagtatago ng kabilang partido ay hindi perpekto, at ang divine sense ni Yang Kai ay sapat na malakas upang ibigay ang kanyang sarili. Sa isang haplos, ang Moonblade ay pumutol sa kalawakan at naglaslas sa direksyong iyon. Sa ilalim ng isang sunog na bangkay, isang figure ang pumailang lang sa langit. Ang talom ng gasuklay ay dumaan sa kanyang mga paa, halos maputol ang kanyang mga binti. Gayunpaman, hindi nagbago ang ekspresyon ng taong iyon. Lumingon siya sa himpapawid at mabilis na tumakas sa malayo. Ang kanyang mga galaw ay lubhang maliksi. Natawa si Yang Kai. Gusto mo pa bang tumakbo? Sa isang pag-iisip, muling nateklap ang espasyo, at sa isang iglap, kahit paano tumakbo ang taong iyon, hindi siya makatakas. Bahagyang kumunat ang noon ni Yang Kai, dahil ang nakita niya ay ang taong ito ay hindi tumatakbo sa pwesto, ngunit sa halip ay dahan-dahang umuusad. Bagamat napakabagal ng kanyang bilis, umuusad talaga siya ang taong ito ay naapektuhan ng kanyang space daw at hindi makatakas mula sa lumalawak na espasyo, ngunit hindi siya kasing lakas ng mga nauna sa kanya. Ang lalaking ito, mukhang may kasanayan. Siyempre, may kinalaman din ito kay Yang Kai. Naintindihan lang niya ang pamamaraang ito at hindi gaanong bihasa sa paggamit nito. Madaling ay buli ang ilang mahihinang tao, ngunit kapag nahaharap sa isang malakas na kalaban, magkakaroon ito ng mga kapintasan. Pagkaraan ng ilang saglit na pagtakbo, ang taong iyon ay tila napansin na may mali at lumingon sa likod, at nakita niya si Yang Kai na naglalakad palapit sa kanya ng hakbang-hakbang. Dahil alam niyang hindi siya makakatakas, hindi niya maiwasang mapabuntong hininga, pasimpleng huminto at mapait na umiti. Brother, gusto mo ba akong patayin? Hindi naman kita inatake kanina, nanunood lang ako ng palabas. Kung gayon ang presyo na binayaran mo para sa panonood ng palabas ay medyo mataas. Tumingin sa kanya si Yang Kai na may ngiti na hindi umabot sa kanyang mga mata. Nagkibit balikat ang tao. Sino ang nagsabi? Biglang sumeryoso ang mukha niya. Brother, anong kailangan kong gawin para bitawan mo ako? Sinabi ko ba? Itinaas niyang ang kanyang kamay at itinuro siya. Kailangan pa ba kitang bitawan? Sumipol ang Golden Crow at sumugod sa taong iyon. Nagseryoso ang mukha ng taong iyon, biglang nagselyo ng dalawang kamay at sumigaw ng Unshaken Mountain. Roar! isang dagandong ng hayop ang umalang ngaw sa kalangitan, at pagkatapos ay biglang lumitaw ang isang layer ng dilaw na liwanag sa paligid ng katawan ng taong iyon. Ito ay ang kapangyarihan ng Earth Element na kanyang na-condensed. Ang kapangyarihan ng Earth Element ay mayaman at dalisay, hindi mas mababa kaysa kay Yankai. Ito ay hindi bababa sa isang 7th grade Earth Element. Ang kapangyarihan ng Earth Element ay nabaluktot at nag-transform sa multo ng isang higanteng pagong, na pinoprotektahan siya sa gitna. Ang Golden Crow ay lumundag at bumagsak sa multo ng higanteng pagong, ngunit hindi ito nasaktan at tuluyang nakaharang. Ang Golden Crow True Fire ay palaging matagumpay, at ito ang unang pagkakataon na naharang ito ng isang tao. Nagbago ang ekspresyon ni Yang Kai. Divine Technique Dharma Idol. Gayunpaman, hindi nagtagal ay napagtanto niya na may mali. Ang multo ng higanting pagong na ito ay hindi umabot sa antas ng Divine Technique Dharma Idol. Ito ay dapat na isang defensive divine technique na naintindihan ng taong ito sa pamamagitan ng sarili niyang earth element, tulad ng kanyang dragon shield. Sa gitna ng mga kaluskos, patuloy na nagbanggaan ang golden crow true fire at ang multo ng higanteng pagong. Pagkaraan ng ilang sandali, nawala ang golden crow, ngunit ang multo ng higanteng pagong ay matibay pa rin bilang isang bato. Pinunasan ng tao ang malamig na pawis sa kanyang nuo at pinisil ang isang ngiti. Brother, kung saan may puwang para sa pagkakamali, may puwang para sa awa. Ang tagapagdala ng Thick Earth Mystic Tortoise, nagtaas ng kilay si Yang kai. Nakita na niya ang lahat ng uri ng Divine Spirit sa paligid ng Land of Nobleman, ang ilan ay nasa kanilang orihinal na anyo, ang ilan ay nasa anyong tao, ngunit hindi niya nakita ang Thick Earth Mystic Tortoise, kaya ipinapalagay niya na ito ay nahahalo sa karamihan sa anyo ng tao ang defensive divine technique na ipinakita ng taong ito sa kanyang harapan ay naging imahe ng Thick Earth Mystic Tortoise, kaya kitang kita na naman na niya ang tunay na aral ng Thick Earth Mystic Tortoise. Minsan ay sinabi sa kanya ni Zujian na ang mga divine spirit ay naglagay ng maraming pagsisikap para sa kanilang mga tagapagdala. Ang ilang divine spirits ay hinati pa ang isang bahagi ng kanilang inner elixir na kapangyarihan upang tulungan ang kanilang mga tagapagdala na ay condense ang yin at yang at ang five elements, upang sila ay manalo sa spirit seizing battle ang likas na katangian ng inner elixir ni Zujian ay hindi angkop, kaya hindi kailanman ginawa niyang kayang kahilingang ito. Gayunpaman, iba ang Thick Earth Mystic Tortoise. Isa itong Earth Divine Spirit, at ang kapangyarihan ng inner elixir nito ay purong Earth Element Power. Kung hahatiin nito ang isang bahagi ng kapangyarihan nito sa tagapagdala nito, maaari nitong paikliin ang kapangyarihan ng 7th grade. Ang mga tagapagdalang ito, dahil mayroon silang bahagi ng kapangyarihan ng inner elixir ng Divine Spirit, ay maaaring magpakita ng ilan sa mga kakayahan ng Divine Spirit, na napakalakas. Binalaan siya ni Zujian na kung makatagpo siya ng ganoong tagadala, dapat siyang magingat, dahil walang makapagsasabi kung anong uri ng trumpo ang mayroon sila, at kung hindi siya magingat, mamamatay siya. Hindi inaasahan ni Yang Kai na makatagpo ng ganoong tagadala na nakakuha ng tunay na pamana ng Divine Spirit ng napakabilis. Hindi banggitin ng iba pang mga kakayahan ng Thick Earth Mystic Tortoise, ang depensa nito ay namumukuntangi. tangi. Ang tagapagdala sa kanyang harapan ay nakakuha ng kapangyarihan ng Divine Spirit, kaya natural niyang makayanan ang pagsunog ng Golden Crow Primordial Fire. Binati ng taong iyon gamit ang isang palad. Binati ni Fang Yu si Brother Yang. Matagal ko nang narinig ang pangalan mo, at ngayong nakilala kita ngayon, talagang namumukuntangi ka. Inaamin kong mas mababa ako. Tumawag si Grape. Master, niloloko ka ng taong ito. Masiglang tumango si Little Mushroom na nasa kabilang balikat na may halong panghahamak. Seryosong sinabi ni Fang Yu. Nagsasalita ako mula sa kaibuturan ng aking puso, hindi ng bobola. Itinaas ni Yang Kai ang kanyang kamay at kinatok ang higanting multo ng pagong sa labas ng kanyang katawan na ng mapurol na kalabog. Nagtataka niyang sinabi, medyo matigas ang bau ng pagong mo. Bahagyang umiti si Fang Yu. Ang Thick Earth Mystic Tortoise ay magaling sa depensa. Nakuha na ni Junior Brother ang tunay nitong mana at na mana ang kakayahang ito. Nagpakatanga ako sa harap ni Brother pinuri ni Yang Kai. Sa kakayahang ito, natatakot ako na ang mga divine spirit lamang sa great cosmological realm ang makakasakit sa iyo. Namula si Fang Yu sa kahihiyan. Ngunit hindi pa rin sila mapapantayan ni brother. Ang space daw ni brother ay hindi mahuhulaan, at ang golden crow primordial fire ay maaaring magsunog ng kahit ano. Ito ay talagang kaakit-akit. Ibigay mo ang iyong space ring. Iniunat ni Yang Kai ang kanyang kamay. Ha! Natigilan si Fang Yu. Tinitigan siya ni Yang Kai nang walang sabi-sabi. Tumawag si Grape. Bata, hinihiling sa iyo ni Master na ibigay ang iyong space ring. Aagawin ka ni Master, kumaybat ang sulok ng bibig ni Fang Yu. Brother, akala ko pwede na tayong maupo at magkwentuhan ng mabuti.